Hi mga boss, welcome back again to my channel. Isang magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Boss Jerome Tech Show. At ngayong araw na 'to, pag-uusapan natin ang prinsipyo at teorya ng four-stroke cycle engine sa di gasolina at sa diesel. So, mga boss, tara. So, mga boss, ano ba itong four-stroke cycle engine? Ito po ay isang uh, isang makina na na ang cycle niya, na ang cycle niya ay kinukompleto, kinukompleto sa apat na stroke. Apat na stroke. So mga boss, ano ba itong stroke? Ano ba itong cycle? Yan muna pag-usapan natin bago tayo dadako sa mga sample na drawing natin tungkol sa four-stroke cycle engine. Okay? So mga boss, uh, dapat uh, subaybayan niyo ako hanggang sa dulo para uh, mas maintindihan niyo kung ano ba ang ibig sabihin ng four-stroke cycle engine sa di gasolina at sa, di sa diesel. So importante kasi 'yon mga boss para mas maintindihan niyo dahil pipilitin ko na explain sa inyo ang pinakamadaling paraan para malaman nyo itong apat na stroke. So mga boss, sa uh, definition of technicals and terms sa operation ng 4 uh, stroke engine. So mga boss, importante na malaman mo ito. Ano ba cycle, stroke, TDC, BDC, combustion? Importante na malaman mo ito ngayon palang mga boss kasi... Uh, itong video na gagawin natin is uh, series to mga boss. Uh, meron tong part 2 or part part 2 at part 3. Kung saan ang part 2 ay i-explain natin ang sa two stroke na di gasolina at sa diesel. At sa part 3 naman mga boss, i-explain natin kung ano ba ang kaibahan ng four stroke at two stroke na makina. So mga boss, uh, unahin natin uh, 'tong cycle. Importante na alam natin ang definition of technical terms mga boss kasi uh, bago tayo magsalita na uh, tungkol sa four stroke So, uh, kailangan alam natin ang ibig sabihin nito dahil magagamit natin itong mga terms na to mamaya sa pag-explain dito mga boss Mga boss kung bago ka pa lang sa channel ko ay eh, huwag kalimutang mag-subscribe at hit na rin ang notification bell Para palagi kang updated sa mga bago kong videos na i-upload mga boss Sa so, mga boss cycle, ano ba ibig sabihin ng cycle? Series of event that repeat themselves uh, Ibig sabihin mga boss ang mga pangyari na pabalik-balik sa kanyang sarili mga boss Uh, magandang paliwanag nito mga boss is yung mga nangyayari sa yung buhay. Uh, ibig sabihin mga boss, uh, uh, pag umaga, gumising ka, ligo ka, tapos pasok ka sa trabaho, kain tangalian, uwi sa bahay, kain hapunan, then tulog. Pag kinabukasan mga boss, ganun pa rin ang yung ginagawa, gising, ligo, tapos punta sa trabaho, kain tulog. Then pagka until next hindi naman, mga boss, ganun pa rin yun yung ginagawa. Yun ang magandang paliwanag ng cycle, mga boss. Ibig sabihin ng cycle. So, ibig sabihin ng stroke, mga boss, is movement of piston up and down. Yung uh, galaw ng piston natin, mga boss, sa uh, papuntang paibaba at papuntang pataas. So, TDC, mga boss, is uh, top dead center. O yung top most center na naabot ng ating piston, mga boss. Yung pinakamataas na bahagi na naabot ng ating piston. So... May iba rin tawag ang TDC mga boss. Ito yung UDC or Upper Dead Center. So mga boss, BDC. Ibig sabihin mga boss is Bottom Dead Center. Yung pinaka bottom na, bottom most na naabot ng ating piston mga boss. Pinakalalim, pinakailalim na naabot ng ating piston mga boss. May iba rin tawag mga boss is uh, LDC or Lower Dead Center. So mga boss, sa uh, combustion. Ang ibig sabihin ng combustion mga boss is uh, burning of air and fuel mixture. So ah uh, ang pagsunog mga boss. Ang uh, ibig sabihin ng combustion ang pagsunog ng uh, hangin at saka ang fuel. So revolution mga boss, ibig sabihin ng revolution is a uh, uh, complete rotation in crankshaft in 360 degree. So mga boss, ang uh, ibig sabihin nito ang ikot ng ating crankshaft sa 360 degree. So Magandang paliwanag nito mga boss is Yan So ito yung crankshaft Yan, circle So pag iikot mo itong crankshaft Isang ikot nito mga boss, ganyan Yan, yan ang 360 degree Okay So vacuum mga boss Vacuum mga boss is space devoid matter Importante din na malaman mo itong vacuum mga boss para sa mga pag-explain natin mamaya kung paano ba pumasok ang hangin. Kung ano bang humigop, sa ano bang uh, parts ang humigop ng hangin papasok sa ating silindro. Tsaka itong vacuum din mga boss, sa uh, magagamit mo to sa mga troubleshooting kung meron pa ba bang uh, enough na vacuum ang ating sasakyan. Meron pa ba bang o oh, naglulos naglo compression na. So mga boss, suction. Ang ano bang ibig sabihin ng suction mga boss is uh, droning of air into the si inside the cylinder in downward motion of the piston. So ibig sabihin mga boss sa uh, ang pagpasok ng hangin doon sa saloob ng ating silindro na ang ating piston ay naka down uh, papuntang down position mga boss. So mga boss atmospheric pressure. Ito yung weight of air at the sea level mga boss. Ito yung uh, bigat ng hangin mga boss. Uh, above sea level Is One atmospheric pressure mga boss Is 14.7 PSI Or pound per square inch So mga boss uh, Compression ratio Ito yung ratio of, of volume of fuel charge at the beginning of Compression stroke till the end of Compression stroke mga boss Ibig sabihin mga boss ratio ng volume sa Fuel charge uh, If sa gas, gasoline mga boss will charge if sa diesel mga boss is uh, compressed air. So sa beginning ng compression mga boss sa simula ng compression stroke yung piston na nasa ilalim bottom dead center mga boss papuntang uh, top dead center. So yon ang uh, kunin kunan mo ng ratio, compression ratio mga boss. Kung ilan ba ang uh, ratio niya? Sa mga boss sa uh, scavenging, is a uh, process ito mga boss ng removing of exhaust gas into the inside the cylinder mga boss. So ibig sabihin mga boss uh, mga boss is makikita natin to sa mga two stroke na makina mga boss. So meron tong uh, uh, wala tong mga barbula ang two stroke natin mga boss. Meron tong mga exhaust uh, exhaust port at saka uh, intake port at transfer port mga boss. Uh, yan ang ibig sabihin ng scavenging ngayon is pagpasok ng uh, fresh air doon sa intake doon sa no sa suction port doon sa intake port papunta sa transfer port tapos ilipat niya do dito sa loob ng ating cylinder mga boss sa so, pagpasok ng ating fresh air tapos tinutulak niya ang exhaust gas mga boss ito ang pangyayari ng scavenging mga boss so mga boss sa air fuel ratio uh, ratio of air and fuel nasuka to sa by weight mga boss sa uh, ratio natin ng air and fuel na pumapasok dito sa ating cylinder mga boss so turbulence mga boss turbulence is a swirling motion of air and fuel mixture so magandang naka-affecto ang kagandahan ng turbulence mga boss ibig sabihin swirling motion mga boss pag ganyan ganyan ang nagsiswirling ang motion ng ating hangin nakaka Kapikto yan sa good combustion ng ating silindro mga boss ng ating makina. Pag mask, maganda ang swirling motion ng uh, fuel air and fuel mixture na papasok sa ating silindro mga mga boss is ibig sabihin maganda din ang uh, combustion nito mga boss. So piston displacement mga boss. Ibig sabihin ang piston displacement is volume of piston a uh, displaced at it is moved from bottom dead center to top dead center mga boss. Ibig sabihin mga nito mga boss is ang volume ng uh, piston. Yan. Ito yung piston pa sa up. So top dead center mga boss. At ito naman yung piston sa bottom dead center. Yung ginagalawan niya mga boss. So, ibig sabihin ito yung, yan. Ito ang piston displacement mga boss. Pag naka down na ang ating piston mga boss. Mga boss, theoretically speaking, ang intake stroke ang pinakauna na stroke na nangyayari sa ating mga makina o sa ating four-stroke cycle engine. So since ang intake ang una, so 'yun ang ating unang i-explain. So ayan mga boss, uh, lagi natin tatandaan mga boss na ang four-stroke cycle engine ay may two revolution sa crankshaft para makumpleto ang isang cycle mga boss. Uh, two revolution of crankshaft one complete cycle mga boss. So dadako na tayo dito sa ating intake stroke, mga boss. So, ito yung drawing ng ating intake stroke, mga boss. Ibig sabihin ng intake stroke, mga boss, ay ang pag-intake, ang pagpasok o droning ng ating hangin or air and fuel mixture dito sa ating cylinder. Mga boss, importante na malaman natin kung ano ang klaseng fuel ang finipit ng ating makina. For example, uh, gasolin engine, mas mabuti na example mga boss is ang carburetor or carburador ang ating uh, pagbabasihan siya na ang, ang carburador na ang nagmi-mix ng air and fuel mixture mga boss bago papasok dito sa intake manifold at saka mag-open tong ating intake valve din papasok dito sa ating combustion chamber ang air and fuel mixture mga boss sa pangyayari dito sa intake stroke mga boss so kapag sa diesel naman mga boss is a uh, compressed air uh, fresh air lang talaga mga boss. Fresh uh, fresh air lang talaga ang papasok dito sa ating uh, combustion chamber pag mag-open na tong ating intake valve mga boss. So mga boss, ah uh, natin ang ang intake valve. Ano ba ang posisyon ng intake valve dito sa ating intake stroke mga boss? Ang posisyon ng ating intake valve mga boss. Ito yung intake valve, ito yung exhaust valve mga boss. Ito yung ating piston, crankshaft at ang ating liner itong wall na to mga boss, itong kulay black. So mga boss, ang posisyon ng intake valve is naka-open. Pag naka intake stroke na tayo mga boss. So, ang intake stroke mga boss is nag-start or beginning ng intake stroke mga boss is ang motion ng ating or ang galaw ng ating piston mga boss is papunta sa bottom dead center papunta dito sa ilalim hindi pa siya nakapunta dito sa ilalim mga boss nandito pa sa galing sa top sa top dead center mga boss bago siya bababa Before siya mag-start na bababa ito na ang posisyon ng intake stroke mga boss so pagbaba ng ating piston mga boss syempre magbubukas na tong ating intake valve pagbukas ng ating intake valve papasok na ang ang air at fuel mixture dito sa ating combustion mga boss dito sa loob ng ating liner so pagpasok ng air and fuel mixture dahil sa vacuum mga boss so mapasok na sa dito dahil open ang ating intake valve then ang posisyon naman ng ating uh, exhaust valve nitong intake stroke natin mga boss is close totally close sirado talaga ang ating exhaust valve mga boss Then mga boss, sa uh, gaya na sabi ko nina, ang pistron natin is going down papunta sa bottom dead center mga boss at saka ang ikot ng crankshaft nito mga boss nitong intake stroke is a uh, 180 degree meaning to say mga boss 180 degree ay sa loob ng 360 ibig sabihin mga boss ipagpalagay natin ito yung ating crankshaft yung diameter ng ating crankshaft mga boss or di kaya ito yon ang ating flywheel mga boss circle lang ating flywheel So, pag inikot natin ang ating buong flywheel, mag-start mag tayo dito mga boss ng ikot. Pag inikot natin siya ng hanggang dito mga boss, yan. Pag inikot natin siya hanggang dito, 360 degree na ang tawag doon mga boss. 360 degree na ikot na yon Pero pag inikot natin siya mga boss, is hanggang kalahati lang. Yan, hanggang kalahati lang. Is yan na yung ito na 'yung 180 degree mga boss, 180 degree. Kuha niya mga boss. So meaning to say mga boss, ang ating uh, intake stroke ay mayroon lang 180 degree na ikot. Para makompleto niya o makuha niya ang pag-down itong ating piston mga boss pagpunta na dito sa bottom dead center is 180 degree lang ang kanyang ikot mga boss. Okay? So para malaman yung mga boss uh, ang ikot na to sundan nyo lang ang video ko dahil uh, sinabi ng 4 stroke engine cycle is two revolution of crankshaft mga boss so ibig sabihin pala mga boss ang 4 stroke cycle engine is dalawang revolution ng crankshaft dalawang ikot ng 360 mga boss so mamaya explain ko yan mga boss So, sana nakuha nyo, naintindihan nyo itong ating explanation tungkol sa intake stroke mga boss. Sa so, ngayon dadako tayo sa ating compression stroke. So mga boss, compression stroke. Ito mga boss, compression stroke. Lagi natin tatandaan mga boss is ang lahat ng pangyayaring ito ay may cycle, may pagkakasunod-sunod. Galing dito sa intake stroke, pagkatapos punta tayo sa compression stroke, then power, then exhaust mga boss ha. Tatandaan natin yan mga boss. So dito sa compression stroke natin mga boss, Syempre sa pangalan pa lang, compression mga boss. Ibig sabihin, compress. Uh, pipigain niya mga boss, may pagpiga ng mga ah uh, dito mga boss, mga substance mga boss, kagaya ng mga fuel at saka yung elements ng air natin mga boss, iko compress niya. So, atin tatalakayin ang compression stroke mga boss. So, compression stroke mga boss, ito yung ating posisyon ng ating uh, intake valve mga boss is closed nakasirado mga boss. Tapos ang ating exhaust valve is closed din mga boss, sirado. So meaning to say mga dalawang barbula, uh, intake ang exhaust is sirado. Close mga boss ha. So ang piston natin mga boss, ang posisyon ng ating piston is going up. Siyempre mga boss, uh, baka nagtatakat kayo bakit nandito na sa bottom dead center o bakit nandito na sa ilalim ang ating piston mga boss sa drawing na to. So, gaya na sabi ko kanina mga boss, ang ating intake stroke kasi is nandito pa sa top dead center ang kanyang piston. Papa, pababa pa lang siya mga boss, going down. Kaya importante na malaman natin ang beginning at after mga boss. Then magagamit natin yan sa mga timing at sa mga pagkuha natin ng tapit clearance sa mga barbula mga boss. So, meaning to say, ang intake is beginning uh, pag start ng down position o down motion ng ating piston papunta dito sa bottom dead center yon ang ating intake mga boss intake stroke so ah uh, emphasize natin pagpalagay na lang natin mga boss na nandito na ang ating piston kasi natapos na ang ating intake stroke so since natapos na ating intake stroke mga boss nandito na tayo sa compression stroke so mag start naman ang ating compression stroke dito sa bottom lead center ang posisyon ng ating piston papunta dito pataas mga boss ha tandaan nyo yan so ang rotation ng ating crankshaft mga boss is uh, 180 degree na rin So, ibig sabihin mga boss, ah uh, ito yung kanina nating explain is, ang kalahati pala nito mga boss is sa intake. So, ang isa namang kalahati nito, iikot tayo ng isa pang kalahati nito, 360 mga boss. So, 180 na rin to mga boss, di ba? 180. So, 180 plus 180 is equals 360 mga boss. So, ibig sabihin, ang kalahati palang ikot nito is para sa X-House. No. Para sa Ah uh, compression mga boss para sa compression. Para sa compression to mga boss at para sa intake stroke dong isa mga boss ah. Sorry. So mga boss ah uh, explain ko lang sa inyo to mga boss. Ang pangyayari ng ating compression stroke mga boss is nakasarado ang dalawang barbula Syempre papunta ang ating movement ng ating uh, piston mga boss papunta pataas na. So, ang ibig sabihin nito mga boss, eco-compress na yan ang ating air and fuel mixture. Kung sa gasolina mga boss, air and fuel mixture, pag gasolina mga boss ha, eco-compress niya. Siyempre, ang ating uh, hangin at ang ating fuel is liliit ang kanyang space na na-occupy. Pag lumiit ang isang bagay o isang space mga boss, tap, dahil sa compression mga boss, ibig sabihin, tataas ang pressure at tataas din ang temperatura dito sa loob ng ating silindro mga boss dahil liliit na ang space niya kinukompress na siya ng piston so sa madaling salita madali na lang i-ignite ang fuel and air mixture mga boss sa tulong ng ating spark plug mga boss mamaya malalaman niyo to sa power stroke mga boss so pag sa diesel naman mga boss is fresh air lang talaga ang papasok dito sa ating silindro mga boss ha? Dahil ang diesel natin is ginagamitan ng injector mga boss. Isang device na mag mag magpapa ng ating mga diesel ng ating fuel para sa pag-inject o sa pag-spray niya doon sa combustion chamber mga boss. So, meaning to say mga boss, sa diesel ang pangyari dito sa ating diesel engine sa four stroke, dito sa ating compression stroke mga boss is ah uh, puro hangin lang ang papasok dito sa ating uh, combustion chamber. Pag kinocompress na na ng piston ng ating combustion chamber mga boss syempre ang hangin is i-expand din yun uh, magkakaroon din yon ng uh, pagtaas ng temperatura at pagtaas ng pressure mga boss so ibig sabihin uh, ang ating hangin is uh, iinit na ang ating hangin sa diesel engine mga boss ha so ang temperatura dito mga boss pag nakakompress na pag ang piston natin sa power stroke uh, sa compression stroke ay nakaposisyon na nandito na ang piston niya mga boss. Siyempre, hindi ito totally top dead center pa ang ating uh, compression stroke mga boss. Pag top dead center, nandito na ang piston mga boss ha. Nandito na pag top dead center. So, nandito pa siya pag sa compression stroke. Kasi, sunod dito compression stroke is power stroke na mga boss. So, dito ang ating piston na mga boss. Yan. Pag dito na, ang space dito na kuan mga boss, yung natitirang space dito is Sobrang init na mga boss Nasa mga 100 degree uh, Fahrenheit na Mga boss Ang pressure dito mga boss Madali na lang i-ignite ito ng fuel and air uh, uh, Madali na lang I-ignite ito ng ating injector Mga boss Ng automized na fuel mga boss Para magkakaroon ng combustion So mga boss uh, yan ang ating Explanation sa compression stroke mga boss So dadako tayo dito sa power stroke Mga boss ha uh. Una, intake stroke, yan Tapos dito sa power stroke, dito na naman Cycle yan mga boss ha So mga boss, sa uh, power stroke Ito mga boss So, from the word uh, power mga boss Meaning to say, uh, power, lakas Lakas niya mga boss So, galing dito sa compression kanina mga boss Ang pangatlo natin na stroke sa sunod-sunod na cycle niya mga boss Intake, compression is ang pangatlo, is ang power So tatalakayan natin to mga boss. Ano ba ang um, posisyon nitong ating intake valve mga boss sa power? Ang posisyon ng ating intake valve is totally closed mga boss pag naka power stroke. Ang sa exhaust valve naman natin mga boss is totally closed din mga boss ang ating exhaust valve mga boss ha. So ang posisyon ng ating piston mga boss dito sa power stroke is going down. Going down. Meaning to say mga boss, papunta siya dito sa ating bottom dead center. Kasi mga boss, ah uh, baka nagtataka kayo bakit naka nakaapa itong sa drawing natin dahil kanina ang drawing natin itong power mga boss is ah uh, ano anong tawag nito mga boss sa uh, continue ah uh, continue so sabi saya, sumpay. continue siya dito sa ating compression stroke. 'Di ba sabi ko kanina sa compression stroke ah uh, hanggang dito ang kanyang piston pag naka top dead center na sa compression kinokompress niya ang ang air and fuel mixture mga boss so ito na ang huling posisyon ng piston mga boss sa compression stroke na sa up so dito naman sa power stroke ipapakita lang natin mga boss ang huling posisyon ng piston mga boss pero ang movement talaga nitong piston natin is going downward going sa bottom dead center mga boss so ibig sabihin mga boss sa uh, Crankshaft mga boss, ang uh, rotation ng crankshaft dito sa power stroke mga boss So, uh, gumawa ko ng isa pang flywheel mga boss Emphasize na lang natin to ng flywheel, o di kaya yung crankshaft mga boss ha So, gaya kanina mga boss, uh, gagawa din tayo ng uh, circle Ito, so dito, dito tayo magsisimula mga boss So, iikutin din natin itong ating flywheel mga boss o di kaya crankshaft. Ikutin natin ng hanggang dito. Hanggang maabot niya dito. So, ibig sabihin 360 degree din yun mga boss. So, ang nakalagay dito sa ating power stroke is 180 degree lang. So, hanggang kalahati lang tayong ikot mga boss ha. Yan. 360 degree. So, ito na. Hatiin natin tong ating flywheel o di kaya crankshaft. So hanggang dito na ikot mga boss. So hanggang dito na ikot is 180 degree mga boss. 180 degree. So ito pala yon ang ating power. Yan. Ito ang ating power mga boss. So ating tatalakayin ang pangyari dito sa power mga boss. Dahil sunod nito mga boss is exhaust na mga boss ha. So, ang pangyayari dito sa ating power mga boss is galing sa compression. Siyempre, kinumpress na na yung air and fuel mixture sa gasolina mga boss. Gasolina muna ating unahin. So, uh, sa madaling salita mga boss, uh, sobrang uh, mainit na yung ating uh, combustion chamber kasi ang, ang air and fuel mixture is kinukumpress na niya. So, uh, maliit na lang ang space na na-occupy nila. So, na, uh, nagkaroon ng high temperature at nagkaroon din ng high pressure. So, pag-ignite dito ang ating spark plug mga boss, pag-ignite dito dito sa, sa loob na ating combustion chamber is magkakaroon talaga yan ng combustion mga boss. Magkakaroon yan ng pagsabog. Pagsabog dito mga boss. Pagsabog dito, lakas ng pagsabog yan, mga boss. So, sa power stroke, ang nag... Uh, ang ang dahilan ng pagbaba ng piston mga boss, Dito ang kanyang posisyon ng piston is going down, di ba? So, ang nagpa-down sa kanyang piston is itong ating pagsabog dito sa air and fuel mixture. Kaya ito tinatawag na power mga boss. Ito ang pinaka-importante din sa lahat na malaman mo mga boss. Nandito ang lakas ng ating makina mga boss. Sa power. Sa power stroke mga So, ibig sabihin mga boss, pag nagkaroon na ng sabog dito sa ating combustion chamber. Siyempre, wala nang space. Sarado lahat dahil sa tulong ng ating piston ring. So, sa tulong din ng ating barbola. Naka-close lahat yan. Pag-ignite ng spark plug, galing doon sa ating uh, distributor cup. Nakakonekta doon sa ating camshaft. So, pag-ignite, nakatiming yan lahat mga boss ha. So, pag-ignite niya dito, sasabog to. Ang sa loob ng ating Uh, combustion chamber. So, hahanapin niya ang pinaka-wake nga part mga boss. So, syempre, ang ating pistol mga boss is ginawa talagyan para sa slide motion mga boss. Sa reciprocating motion. Up and down na motion mga boss. So, dahil sa tulong na rin ng lubrication is madali lang itong uh, gagalaw pa up at sa pa-down. So, kung ibig sabihin magkakaroon ng pagsabog dito sa ating at uh, sa ibabaw ng ating top dead center mga boss pag pagsabog nito ng sobrang lakas is ah, ang pinaka weak nga portion dito mga boss ang pinakadali niya na gagalawin is itong ating piston dahil ito lang ating piston ang pinaka ah, ang ginawa talaga to para mag slide so naintindihan nyo mga boss so pag galaw ng ating piston mga boss papunta dito sa ibaba pag pababain niya ang ating piston mga boss. So ibig sabihin i talaga tong ating crankshaft dito sa power. So yan na mga boss ha, down position tong ating piston. Mga boss, sa pag sa diesel naman dito sa power stroke mga boss, is uh, sabi ko kanina, ang i-compress niya ay ang hangin lang, fresh air lang. So ang magbibigay ng apoy dito sa loob mga boss is ang magbibigay ng fuel Is itong ating injector. Ipagpalagay natin itong spark plug na sa gasoline engine is uh, ito yung ating injector mga boss. Ang device na magpapa-automize ng pressure ng ating fuel. Para ibig sabihin mga boss, autom, autom, may automation ng ang pressure ng fuel. So parang uh, pulverize na yon ang ating mixture ng ating fuel pag pag-inject niya doon sa combustion chamber madali na lang siyang sunugin mga boss. So sa diesel, ang ah, ganoon ang pangyayari mga boss So ibig sabihin, ah, may pressure at may init na yung ating combustion chamber Dahil kinukompress na siya sa compression stroke kanina So ang hangin nito mga boss is madali na lang pasabugin pag inject ng ating fuel sa injector mga boss Kasi mga boss, ah, sa paggawa ng apoy may tatlong aspect ang pinakadabis na para magkakaroon ka ng apoy mga boss Siyempre, kailangan mo ng hangin, oxygen, kailangan mo ng fuel, ang fuel natin is gasolina or diesel So kailangan mo rin ng uh, thermal, uh, o, kailangan mo rin ng temperatura mga boss, kailangan mo ng init Para magkakaroon ka ng magandang apoy So yun ang explanation sa diesel natin dito sa power mga boss Okay? So dadako tayo dito sa last and final natin na stroke Ito yung ating exhaust stroke mga boss to so, mga boss exhaust stroke mga boss Itong huli natin na stroke mga boss sa cycle na to Galing sa intake, compression, power At dito naman tayo sa exhaust mga boss So ang ibig sabihin ng exhaust mga boss is yung pagpapalabas ng uh, usok o born gases Galing dito sa power mga boss So, atin mo lang tatalakayin ang mga galaw ng barbula at ng piston mga boss. So, sa intake valve dito sa ating exhaust stroke mga boss, is closed mga boss. Sirado ang ating intake valve. Totally closed. So, dito sa ating exhaust valve mga boss, sa exhaust stroke mga boss, syempre, sa pangalan pa lang ng exhaust, ibig sabihin, open ang ating exhaust valve. Kanina, sa uh, unang bahagi ng ating intake stroke, sa pangalan pa lang na intake, mga boss, intake stroke, ibig sabihin, open ang ating intake valve. So, ganyan lang yan, mga boss. So, ang ating exhaust valve is open para makalabas itong ating mga burn gases, mga boss. Itong ating usok, mga boss, ha? Ah. So, ang crankshaft rotation niya, mga boss, is 180 degree din. Itong sa ating exhaust stroke, mga boss. So, ito na. So, ito yung sa ating exhaust stroke, mga boss ikot niya hanggang dito is 180, ito yung ating x-host mga boss ha, yan ito yung x so ibig so, sabihin mga boss, ah 360 plus 360 so, equal 720, kailangan natin ng 720 degree para makompleto ang dalawang revolusyon mga boss, so wag kayong malilito uh, mga boss ha ang isang revolution mga boss dito sa ating crankshaft is 360. So sa four stroke engine, kailangan natin dalawang revolution, di ba? So ibig sabihin 360 plus 360, dalawang revolution ng ating crankshaft. 360 plus 360 is 720 para makumpleto ang lahat ng cycle dito mga boss. Itong apat na to mga boss, yung apat na stroke is kailangan ng dalawang ikot ng ating flywheel o crankshaft para makumpleto sa kababalik na naman dito sa intake yan ang ibig sabihin ng cycle mga boss intake, compression, power, exhaust punta na naman pagkatapos ng exhaust intake, compression, power, exhaust pagkatapos ng exhaust intake, compression, power, exhaust yan mga boss ang example ko na pinapakita nyo lang dito mga boss is a single piston so paano na lang kaya pag apat na piston or anyo na piston Siyempre, may mga firing order na yon mga boss. Ibang topic na naman yon ang tatalakayan natin mga boss ha. So, dito muna tayo sa ating apostrophe uh, stroke yung teorya niya at mga prinsipyo. Principle. So, so naintindihan nyo dito sa exhaust mga boss. Ang ibig sabihin ng exhaust mga boss is uh, pagpapalabas ng burn gases. So, ng mga usok dito mga boss. Ng sunog Siyempre, may sunog dito eh. May combustion dito sa power stroke. So, kailangan ipapalabas niya ang mga usok na to. Yung mga burn gases. Para naman pag-prepare sa intake stroke. Para pagpasok na naman ng fresh air dito sa ating silindro. Para walang halong usok mga boss. Mga nasa mga sixty uh, 60% na usok ang malabas nito mga boss. Ang ilabas niya. Mga 60%. Bago mahaluan ng bago na namang air and fuel mixture sa gasolina. Or Ah, air, fresh air sa diesel. Dito sa exhaust mga boss, di na kailangan ng gasolina or diesel. Ah, anong klase na fuel ang finifid Basta exhaust mga boss, isa lang ang prinsipyo niya. Exhaust pagtapon lang ng mga burn gases. So open ang exhaust valve, tapos ang movement ng ating piston is going up. Syempre, going up na 'to mga boss kasi ah, ang sa power stroke natin kanina, going down 'e. Eh. So ipagpalagay na lang natin na pagkatapos nitong power stroke, going down na siya. Pagsabog nito, going down. So nandito na ang piston. So mag-start tayo sa exhaust dito sa bottom dead center ang ating position ng ating piston. So pagkatapos naman ng, pag mag-start na ang ating uh, exhaust stroke, uh, mga few degree para mag-start ng mag-up ang ating piston mga boss mag-open na itong ating exhaust valve dito sa ating exhaust stroke mga boss. So, ang timing naman ng mga barbola mga boss is meron yung tinatawag na valve mechanism, mga valve train, ang timing mga boss. So, ibang topic na naman yan ang tatalakayan natin mga boss. So, sana naintindihan nyo mga boss ang aking simpleng paliwanag. Uh, siguro hindi naman mahirap yung explanation ko para hindi niyo maintindihan, di ba? Sana nagustuhan nyo rin ang aking mga ginawang demo para mas uh, maintindihan ng mga bago nating viewers ng mga bagong mga mechanic, mga bagong mga engineers. So, ginawa ko lang itong mas simple mga boss para sa inyong lahat. So, sana magustuhan niyo. Sana wag nyo kalimutang mag-subscribe at i ang notification bell para palagi kayong updated sa aking mga videos na i-upload mga boss. Yan na muna para sa araw na to mga boss. Sana ay nakatulong ang mga sinasabi ko at nina-explain ko sa inyo sa mga trabaho natin sa pagmimekaniko, -me sa pag-aayos ng mga sasakyan, sa pag-aayos ng mga makina. God bless na buhay. Thank you!